Go! Point pa ka lang, sir. Yan na. Yung sunod po kayo sa nalimit. Hindi na na yun. Yung lahat na yun. And then, ano ko naman sila? Dito ko sa magkakira na yun. Go! Turn. Mas ba bang wala? Madaling ano niya. Hindi ko lang ako sa nagani. Hindi ko ako. Ano to? Turn now. Point by turn, turn now. Go. Change. Point by. Ikaw dito ba kanina? 45, turning 45, turn low. Turning low? Babay naman yan? Ano? Tao. Hindi ko yan. Go! Go! Wow. Oh my God.